Kawawa naman. Pinapasukan ng pinapasukan. Hinuhugutan ng hinuhugutan. Tapos, kapag wala nang ilalabas, kay inisan pa. Pag nilabasan naman, tatalikuran ka lang din naman natiiwan. Hirap pala maging ATM. Tirunto. Ito. Kulang ba? Yung nag-init ka ng tubig para sa kape mo. Tapos, nung ininom mo, malamig na. Ang tagal pa maubos. Tapos na relasyon yung kape, hindi pa. What ka ngayon di punggol ka? Hindi ka nagali sa akong tani, nagambal ka. Sabi mo, manugunan ko sa tando-tando mo. Shibay ah. Yun to, ito. Sabi may nagtanong sa akin, ba't ka ako'y kagaling magbatang eh ako na may Ilonggo? Sus, kakasura ka naman eh. Ano ngayon? Kaya nga nag-i-English, ikay Pilipino. Diga? Ko? Kakasura. Apo ako ng mamay, bakit ga? Tinunto ito. Arabo versus Ilonggo pag nagulat. Stakfrullah lasem, stakfrullah. Ay, iyot. Ang yudik punggol. Yaw, kalintian. Yaw, nakibot man na sa'yo. Pag hinahinay man na, be. Tinunto, ito. Why so pretty? Basta Ilongga, guwapa. Tinunto, ito. Dekada daw, 10 years. Century, 100 years. Millennium, 1,000 years. Yung till death do us part, 1 year. Mahal na mahal kita, 3 months. I love you, 1 week. Tinunto. Ano daw itong mabaho? Pero masarap naman kainin. Comment below na kung ano nasa isip niya. Notice natin kung sino ay pinakamagandang answer. Tinunto, eto. Ako, Ilongga. Sino nagsabi sa'yo? Ikaw tumago ka na maayos sasagapin. Talaga kita, ha? Ayos-ayusin. May mga sinasabi mo sa akon. Tinunto, eto. Tataka ako ba? Bakit? Gulay naman yung kinain ko. Pero yung utot ko, fruit. Pinunto, ito. Bakit wala ka ng brace? Natakot kasi ako. Bakit ka natatakot? Baka kasi magka-brace cancer ako. Pinunto, ito. Ano yung papel niya? O, ate. Mapapel masyado eh. Alam niyo ba, na iba-iba rin kaming mga Ilonggo? May Ilonggong Hapon. Kumusta ti mo dyan, hay? Hay, ilamdo lang ah. Hay, nugay panumdum. Ilonggong kano. Ano na iya? Iya na iya. Hindi na iya pagwa ah. Bisayang Ilonggo. Yamot nga bata, kawang bala nga bantayan mo ang binalag linti. Ano ay takadyating dapli ay pisti kagid. Siyempre, ang Ilonggong malambing. Ga, patsyon tagid ga. Sa kanamin. Tinunto, ito. Lagi nila sinasabi, madaya yung height ng mga babae pero mas matangkad paran kami mga lalaki. Hoy boys! Hindi namin kailangan ng tangkad nyo, ang haba nyo ang kailangan namin. Tinunto, ito. Alam nyo, naiinis talaga ako sa komersyal ng mga sanitary napkin na ito. Alam naman na may period, magwa-white pants. Papansin lang. Tinunto, ito. Girls, kung pinagchichismisan kayo, huwag kayong magalit. Okay lang yan. Wala tayong magagawa. Lapitin ang magaganda ng mga chismosa. Tinunto, ito. Relate daw siya sa paubaya ni Moira. Hoy! Excuse me! Pinabayaan ka, hindi pinaubaya. Tinunto, ito. Bisaya versus Ilonggo pag nagalit. Dong, asa man kadunggay na po batawag ni Lupis Tingyawa kadung ka nagatumagian. Tay, To, sa dinatimo na to, wala ka bigyan sa bad sa akong di naman to. Di na po ka panawag sa imo, tinuntok bidyati mo. Te, balaan nyo na.
Now you know. Tinunto ito. Kung mabigat na yung nararamdaman mo, gusto mo bigay mo sa akin? Ang gaan yun. Walang kabigat-bigat. Sinunto, ito. Hayop bang talong? Ano yung hayop yun? Kulay Mars. Eh bakit kagabi narinig ko? Sabi mo, hayop yung talong mo. Tinunto ito. Ay, oo. Ay, sir, nakain ka niya? Habos? Oh, tapos nga, pati yagbols, kinain ko na nga. Tinunto ito. Anong ganap? June na? June, mawa ka na ng iba? Tinunto. Ano daw ang hilig ko? Well, aside sa'yo, parang wala na. Ikaw lang talaga hilig ko. Tinunto. Hi, ex. Naalala mo ba nung tayo pa? Kakasuka, di ba? Diri. Tinunto. Ito. Ano ba sa Ilonggo ang mahal kita? Mahal mo rin ba ako? Madali lang yan, friend. Ganito. Pugaya? Palangga, takangangag ka mo. Palangga mo man ko? Yung na-miss na kita. Ganito. Hoy, Alpot, may blaw na kusimo. O ano pa? Yung, tara na, kain na tayo. Dali lang yan. Ganito. Oy, ang sungad mo, pakan-ana da. Tinunto. Ito. Hello, guys. Binibenta ko pala tong fridge namin. Medyo bago pa naman siya. Nakita nyo? Mataas pa nga sa akin, oh. Wala naman siyang diferensya. Under warranty pa nga siya. Isa lang talagang issue ko dito. Tataka ako. Pag may nilalagay ako, kinakain niya yung laman. Kusa, nawawala. Ito. Ano ang maganda bumuka? Maliit o malaki? Sunflower o rose? Ang flower na bumubuka? Maliit Para cute pa, hindi pa masyado buka. Tinunto ito. Oh, it's another year gone by. Oh, it must be time